Yo. Where you going, brother? Mga oat, mga tropa. Ah, puta, resi oh. Langoy na langoy na. Uy, tama. Yeah! Wala makakapigil, G! Dito sinamo! Dito sinamo! Go! Who's with me? Hey! So, round 2. Putang ina, fight! Taray, may unan pa. Higa na, higa. Operation Camera! Sir! Uy, higa! Unasan mo yung makaana. Oh, yeah. Pangit. Yeah. Higa yung ulo mo. Hindi, tayo na. Ang semento, di ba, pinipinis? Oh. Higa yung ulo mo. Yan. Uy, kakaguwas. O, tama sabi. Lagyan na. Ano gusto mo? Camp A, Camp B? Hindi. Gusto niya ng may mermaid tail. Okay. Mermaid tail. Yes! Ang sarap ng buhay ng mga tropa!
Yeah. Smoking. Pop that shit, Resi. Hey. Sumusok-sok pa nga. Akala ko linya. Ayaw pa ibugay yung usak. Ang tinda naman. Wow. Shotgun. Fat joint. We got a fucking fat joint. Oh. Woo. The view. Ikaw. Yo, peace. Okay ko, tsaka JD Minimix ko, ikaw bro Kasi lazy, dinidis ko Ngayon yung pog, sobrang hazy Diniis ko, bakit sobrang wavy Sa inis mo Asan yung coke? Asan yung dope? Asan na? Camera and the zero. Wait lang daw, pipicturean daw. Si Paolo! Si Paolo! Sinabi ko pipicturean na sabi niya. Okay. Okay. Galing daw tila mesa. Pag nila ako para wala yung ang ginang ulan eh. Yan. Okay. Okay, ulit na. Ayaw. Chargy, open up! Let's open up! Hello! Babe, open up! Burat! Burat! Burat!
doon na natin siya. Oo, bili ka na lang bago, be. Ano yung sinasabi niya may kumuha bumalik nung tangin na itong mga ng puta. Sa'yo na lang kita. Gago, Ana, paano yan? Na, kailangan lang pumasok kayo ni Ana. Gago. Pero hindi nga Ana, paano yan? Ano ka ba? Ito cellphone mo. Ito talaga. Gago, Ano tangin. binibigay mo? Ba? Okay lang yan, man. Gago, kag-dog show mo si Ana, mainit na ulo ni Ana. Hulog mo lang yan. Baka bukas nandyan na. Phone. Naka-off nga daw data. Oh. Ay, di Naka-off na- ba? Sure ka ba na naka-off? Saka palubat din sabi mo, diba? Ano? Ano? Ah, SIM card. Ah, Yung SIM card, madali lang yan. Bumili ka ng bago. Taka magre-register pa kasi. Di, i-recta na yun eh. Yung ano lang, contacts lang. Contacts. Yeah. Yung contacts Ay, baka lang. may nakasave doon na contact na. yung SIM card pwede yun. Ano lang yun? Ano ba to? Dahil kung ano naman yung mga contact Sa iCloud. details sa Sa iCloud. iCloud, yeah. Magsisync ganun. yan Pero yung siya. SIM card, pwede mo ma-retrieve yun. Same number, man. Yeah. Oo, oo sabihin nga. Mag-ano ka lang ng affidavit of loss, tapos pupunta ka sa smart ka. Punta ka sa smart na office. I-regenerate lang uli yung SIM mo. Tapos mag-post na sa Facebook ng ano. Sa mga nagte-text po, sa maalala kong titext kayo na Ako, putang ina. Nako, baka mas ka. kapasin ng Gcash. Hindi, naka-lock yun eh. Tangina, posible ma-unlock yun. I-reformat yun if ever. Sang round. Pero sige, try natin. Ano kayong gagawin? Wala. Pero malungkot tayo. na matatanda. Wala na daw. Nagbilaw na sila. Sabi ng waiter, opo, nakuha na po. Siguro kaya kabaan lang yung waiter eh. Sabi ko, kinuha na. Opo, may bumalik dito. Baka sila lang mag-ano na. Hindi, yun nga yung pagkakaintindi ko. Tapos tinanong uli ni Ana, anong kinuha? Cellphone ba? Sabi hindi daw cellphone. Baka yung keycard. Puta, hindi ko alam. Wow. Pero, sa pang round, same parehas. Wala eh, nag-fill out na yung matatanda eh. Wala rin na nakuha sa cellphone. Ayun lang. Wala ka kayo next round. Gagi, ano, umiiyak ka? Sayang yun. Bakit simula lang? Gagi, ba't tiri-eyed ka? Kasi marami sa Sige, try nating brainstorming and then hawak-hawak tayo, mag-hawak-hawak tayo. Hindi, mag-hawak tayo kamay. Hawak-hawak kamay. tayo dito yung ano. Hindi, try nating mag-hawak kamay tapos balikan natin yung kanina. Oo, ano pala? Ibigay mo yung cellphone ni Ana. Kailangan ko lang humarapin ng gano'n. Sabihan ba ako? Bitch na. Pero nakalata ka nga? Nakalata ka? Ano ba no? Nagtitripan ako, wala na talaga. Pero wala pa sa utak ko yung parang, ay, sana umakyat na ako para i-find my iPhone Pro. Alam ko, 60% chance lang naman yun. Wow, tayo na, statistic pa nga, gusto.